nagmetlae tangamin jakap-kap ni kan no di sikat mangisawa ado sayang pusing kas nga di na pagkagustuhan takinon ng kampay jak makibagay pita sa diyan damagik man ken ka sinot pudno at tatapuso tay ka di madamdaman ko wenno siya piman anano mo kaya't kulan manigurado kaya't tutay na pagkaiso tanarigat di maigulbo nung panglilimo na ayat mo aliyak ka di nga agpaiso alugar tuy ayat ko aniya ka di nga ikaryan na puno unay apuso di mo sawen na awan sigurado nga ipatay ko ubi ako kinakulpit tanakin mo damagik man ken ka no ay ayaten nagmetlae tangamin jakap-kap ni ka no di sikat mangisawa ado sayang pusing kas na di na pagkagustuhan jak maibagay dita sa diyan damagik man ken ka sinot pudno at tatapuso tay ka di madamdaman ko wenno siya piman anano mo kaya't kulang manigurado tanarigan di maikulbo
Di pusok ket na ikalang nagibtur kiledaan kaslajak marasatan anubo ka naruay ngayon ka insang bay Nu'y di ilubong ko ket nagsagabak ken limdo kasi ti Diyos ako ket naililiwag ko di panangirumen mo iinbat na'y kuwapanan iti krus ngemitin na kan nagaidarus timakderak asianus tapacek adong tinto lalaki ang mangilala kaya't ngayon ka inwawa iyag na nayon day diliday anapasara ragsak isimukat ngawan iti umata Di pusok ket na ikalang nagibtur kiledaan kaslajak malasatan anubo ka naruay ngayon ka insang bay Nu'y di ilubong ko
day diliday ara pasarak ragsak isimukat ngawan iti umatay day diliday ara pasarak ragsak isimukat ngawan iti umatay. Tiyak maep-ep tuy iliw ko ngayon panase bil ko na iture nuray na sakit nga awate panagsina wa puso nga pingping natin. Uray awang kan tuy sidong ko Anjog tugong ten alipate Daayat mo Day tadong mo Awan umarkat Tuy nga ayan Sikalat na karit na Di kan tupulong malipatan dahil na minsan ang palit ka kapaset bibiyang ko agyaman na tadiyong tingka anong karaniyan nalitem ang lubong ko biyag ko ay ayatin kaunan uray awan katoy dindan Diyan maep-ep tuy iliw ko ngayon padase biyag ko na iture nupay na sakit nga awate panagsina dua puso nga ang pingping natin. Uray awang kan tuy sidong ko Anjog tugong ten alipate Daayat mo Day tadong mo Awan umarkat tuy nga ayan Sikalat na karit na Di kang tupulong malipatan dahil na minsan ang palit ka kapaset tibiyag ko agyaman na tadiyong tingka anong paraniyan nalitem ang lubong ko biyag ko ay ayatin kaunan uray awang kanto
siksikan, laing ti nakasaraka, dardaret dipe, apat kabuklan ti ayan, awan pulos nagtalka nudisika, ket di naglipliputan pangaasim biyak ko. siksikan, Laing ti nakasaraka, dardarep dipe, apa kabuklan ko'y ayan, awan pulos nagtalka nudisika, ket di naglipliputan pangaasim biyak ko. Nu awan tun panagayat mo kaniya, sa uwem laeng ay balikas, di ka kuman agaman, ngem tay agpamarangkan, nga adda pailang patekkuken ka, kas mula ingin pinugsa, at ayat mo kaniya, ngem no siya tun, tay di muntun ipagpatek, anu sa tigasat ko, nga paay mo kaniya. siksikan, laing ti nakasaraka, dardarep tepe, apa kabuklan tuy ayan, awan pulos nagtalkat nudisika, ket di naglipliputan pangaasim biyak ko. Nu awan tun panagayat mo kaniya, sa uwem laeng ay balikas, di ka kuman agaman, ngem tay agpamarangkan, nga adda pailat pategkuken ka,
Kas mula ingeng binuksa at aayat mo kaniya. Ngem no siya tun tay di muntong ipatpate. Ano sa tigasat ko nga impaay mo kaniya. Ano sa tigasat ko nga impaay mo kaniya. Sa dinuman iti ayan mo biyag ko, kaya't ko kumahin ka may puno. Sika ka na iti para ba ako iti ganto mapukaw dito'y lagi ko. Sa dinuman iti ayan ko biyag ko, kaya't ko kumahin ka may puno. Sika ka na yun iti para ba ako iti ganto mabukaw dito't lagip ko. Uray pa'y paglabas litawin
mabukuda kanya nahikit din. Dupay na sa Linday tuy tirumbe Ako adakes Inta ar-arangite Diyak may turit pahay Nga inapiyain Panagluwanan Kabukan niya pala